Chavit Singson, kumikita umano ng mahigit 120 milyon kada buwan. Nang mga nakaraang taon, sumikat ang pelikulang Crazy Rich Asians kung saan ipinakita ang buhay ng mga mayayamang negosyante sa ilang bansa sa Asia. Ngunit may ilang Pilipino rin na maaaring maituring na Crazy Rich Asian dahil sa kanilang yaman. Isa na rito ang dating politiko at negosyanteng si Chavit Singson. Unang nakilala ng publiko si Chavit noong siya ay naging gobernador ng Ilocos Sur. Naging congressman din siya at naging deputy national security advisor. Ngunit bukod sa kanyang matagumpay na karera sa politika, isa rin pala siyang negosyante. Kwento ni Chavit, isang engineer ang kanyang tatay at mayroon silang construction business. Ayon sa kanya, pinalago niya ito hanggang sa nagkaroon na rin siya ng sariling negosyo. Pumasok siya sa pagbebenta ng tobako hanggang sa nakabili siya ng isang electrical plant sa Vigan. Ngayon, siya na ang chairman ng LCS Group of Companies. Ayon sa kanya, maaaring abutin ng daan-daan ang bilang ng kanyang mga negosyo. Isa na rito ay ang Wildlife Sanctuary na isang tourist destination sa Sur. Nagbukas din siya ng isang airline. Binuksan din niya ang Vigan Banco International, isang bangko sa Puerto Rico. Ngayon, mayroon na itong branches sa Los Angeles at Mexico. Pumasok din si Chavit sa industriya ng pagbebenta ng sports goods nang simula niya ang Go Sports sa Europe. Dahil sa dami ng kanyang negosyo, ibinahagi niya ang halaga ng kanyang kinikita. Ayon kay Chavit, My net revenues amount to about 120 million pesos a month. There are a lot of companies I have many businesses that earn millions. The construction business, I make billions. The transportation business, I'm netting around 100 million a month. I've earned 1 billion pesos from that in previous years just for transportation. Dahil nga sa laki ng kanyang kinikita, hindi na nakakagulat kung ano ang kayang bilhin at gawin ng negosyante. Isang halimbawa na dito ay ang kanyang paggastos ng milyon-milyon para sa ginanap na Miss Universe 2016 sa bansa. Kasama sa gastos na ito ay ang accommodations, transportation at iba pang pangangailangan ng mga kandidata at mga opisyal ng pageant. Sinasabing binili rin ni Chavit ang MY Happy Life, isang yate na may limang palapag at labing-anim na kwarto. Ito raw ang ginamit ng mga kandidata sa kanilang pagbisita sa Batangas. Dahil dito, totoong maaaring maituring si Chavit na isa sa mga pinakamayamang personalidad sa bansa. Sa ngayon, si Singson ang presidente ng Philippine National Shooting Association, isang local governing body for shooting sports in the country simula pa noong 2018. Si Singson ay kilala rin sa pagiging affiliated with professional boxer, kagaya ni Manny Pacquiao, na madalas niyang kasakasama sa kanyang mga trainings, press release at mga laban. Ngunit noong 2016, nagkaroon ng fallout sila Singson at Manny Pacquiao. Ito ay matapos na ipush ni Pacquiao ang pagtaas ng tax sa mga tobacco products namariing mariing kinontra ni Singson dahil aniya papatayin ng mataas na tax ang industriya ng tobako at maaapektuhan ang kabuhayan ng mga nasa Ilocos Sur na siyang isang major tobacco producer ng bansa. Ayon kay Singson ay mayroon daw advisor o handler si Pacquiao na nag-advise dito na kailangan niyang ipakita na hindi siya makokontrol ng sino man. At tuluyan na nga hindi pinakinggan ang sinasabi ni Singson.